Hi guys! Welcome back again to Master Che. Today, gagawa tayo ng pork hamonado with my secret ingredient and gagawa rin tayo ng spinach salad. Ang mga kailangan po natin sa ating pork hamonado ay pork tenderloin, kailangan din po natin ng hotdog, cheese, of course, pineapple juice, sugar, and salt. So, i-season lang po natin siya ng salt. Yan, magkabila. Lalagyan po natin siya ng hotdog sa loob. Tapos po, hindi ko na po siya itatali. Ganito na lang po siya. Kasi yung mga iba po, tinatamad na sila magtali. Kamukha ko. So, hindi ko na po siya itatali. So, nakagawa na po ako ng apat na piraso. Tapos po, ilalagay na natin siya sa pan para ilalagay na natin siya ng pineapple juice. Lalagyan na po natin siya ng pineapple juice. Lagay natin ang ating sugar. At papabayaan lang po natin siya, o orasan lang natin siya ng 1 hour. Tapos po, luto na siya. Ngayon po, tatakpan lang po natin siya. Pabayaan lang po natin siyang maluto. Babalikan po natin siya after 1 hour. Habang hinihintay po natin ang ating hamonado, gagawa po muna tayo ng spinach salad. Pagka yung hamonado po natin, kumulo siya, ilalagay nyo lang po siya sa low fire hanggang mag 1 hour siya. Tapos po saka natin siya titimplahan. Ngayon po, ito muna ang ating spinach salad. Siyempre, kailangan po natin ng spinach, pipino, onion, and tomatoes. Gagamit din po tayo ng Fravel yellowfin tuna sashimi. Ilalagay po natin siya sa ibabaw. Gagawin na po natin ang ating spinach salad. Lagay lang po natin yung ating spinach. Yan, kalat lang po natin siya. Then, lagyan natin ng pipino. Yan, lagay-lagay lang po. Ating tomatoes. Kalat nyo lang po. Hiwain lang po natin yung ating sashimi tuna. Ang ganito po kaliliit. Tapos po, ilalagay lang natin siya sa ibabaw. So, ngayon naman po gagawa tayo ng ating wasabi vinaigrette para dressing po natin sa ating salad. Lagyan lang po tayo ng oil. Kahit na anong oil po pwede gamitin, pero ito po coconut oil. Lagyan lang tayo ng konting oil. Soy sauce. Honey, sesame oil, talagyan po natin din siya ng lime para mas masarap po. Ngayon po, pag nagpipiga po ako ng lime, mina-microwave ko po siya ng mga 5 seconds para po mas madali siyang pigain. Microwave ko lang po siya sandali. Talagyan din po natin siya ng grated ginger and chili flakes. Okay na po ang ating lime. I-grate ko lang po sandali ang ating ginger. Tapos lalagyan po natin siya ng wasabi. Ang ating chili flakes. Ang ating lime. Yan, pigain lang po natin siya. Meron na po tayong wasabi vinaigrette. Ayan po, ilalagay na natin siya sa ating spinach salad. Okay, gawa na po ang ating spinach with sashimi. Check na po natin ang ating hamonado. Yan, babali-baligtarin nyo lang po siya para yung both side, pantay po yung luto niya.
Tanggalin lang po muna natin siya. Titimplahan na po natin ang ating hamonado sauce. So, ilalagay na po natin ang ating secret recipe, ating salted egg. Kasi pampaano po siya, pampa-creamy. Yan, durugin lang po natin siya. And then, add natin ang ating cheese. Titikman lang po natin siya kung okay na ang kanyang saltiness. Titikman ko lang po. Pwede pa po natin pagdagdag ng cheese. And sugar. Ilagay ko na po lahat ng sugar niya. Pakuluin lang po natin siya. Ayan po, ibabalik na natin ang ating hamonado para lang po lumasa yung sauce niya. Ganun lang po kasimple. Luto na ang ating hamonado. Ayan po, magpi-plate na po tayo. Lagay na po natin siya sa ating plate. So, you have it, guys. Ito na ating hamonado. Okay, guys. Ito ang ating pork hamonado at ang ating spinach salad. Sana po i-try nyo siya. Don't forget to like and subscribe. At kung meron po kayong question or suggestion, just comment below. Thank you and God bless.